Ayun mga kalinga, papunta po kami kina Jacqueline, yung ano po, yung kamukha ni Catherine Bernardo. Ay, grabe. Tara po mga kalingap. At may dala kaming blessings para sa bata po mga kalingap. Ayun mga kalingap, andito na po kami. Ito yung bahay nila, oh. May tao po kaya. Tao po. Tao po. Jacqueline. Ay, nandiyan ka pala. Anong ginagawa mo? Nagsisibak po. Ay siya, nagsisibak ka. Kanina Pagsipag mo naman. Kanina po kasi ako, ayun pa po yung iba. Grabe yung sipag. Oh. Alin ito? Opo. Oh, yung sipag. Tapos meron pa po dun sa, Ano, kamusta naman? ayos lang po. Kamusta at nakita ka sa YouTube? Marami nga po sa akin nagsabi daw po, artista na daw. Ay, artista ka na? Opo. Oo, mukhang artista ka daw eh. Oh. Oh. Ito yung ano? Hello po. Mama ko po. Ay, ito yung mama. Ay, kaya naman pala maganda si ano. May pinagmanahan. Ay, Nay, bless po. Bless. Salamat. Ano po yung dala nyo, Nay? Gabi, kano, pang ulam. Uy, maraming salamat po sa tulong mo ha. Ay, welcome po doon sa ano. Sana marami pa kayong taong matutulungan na gaya mo. Welcome po. Naghanap po kayo ng nyog. Oo. Madami na kayong nainyog, oh. Toy, bless. Bless. Oo. Ayan po mga kalingap si Nanay. Ikaw po pala ang ano. Oo. Nagulat ka po, Nay, nung may pera. Oo. Laging pasalamat ko kasi kahit papaano na anuhan namin yung pangangailangan ng anak ko sa pag-aaral. Malaking tulong yung Ano po yung tulong binili nyo nung... yung bag niya, mga notebook niya, mga sapatos niya pang eskwela. May budget na siya papamasahin, hindi siya maglalakad. Ay, siya? Malaking tulong yun. Salamat. Maraming salamat. Grabe, ano? Hindi ka na pala naglalakad ngayon, ano? Hindi na po. Kasi malayo eh. Oo. Malayo yung ano eh. Malayo. Mangisok. Mm. Kamusta? Anong ano? Gusto ko na po magpasalamat dun sa tulong niyo po. Malaking tulong na po yung para sa amin. Welcome ha, welcome. So, ayan, at nakakatuwa naman kasi marami din sa inyong ano, umanga sa iyo, lalo na sa iyo sa kabaitan mo. Yan ay Tiwala lang may darating talagang katulad yun na tumutulong sa kapwa. Wala naman ibang tutulungan kulit tayo mga kapwa Pilipino. Maraming natuwa doon sa ginawa mo. No? Buti na lang ano. Nay, anong tinuturo mo sa kanya? Sabi ko sa kanya, pag nangangailangan, na may nauuhaw, may nakugutom, kakainin, painumin. Kasi parang kami din, nangangailangan kami tulad ng ganyan. Kusa nang lalapit yung biyaya ng Panginoon na tulad ng pagtulong namin sa kapwa. Yun ang pinaka parang kayamanan natin na kung ano yung tinulong mo, may babalik sa'yo ng kabutihan. Maraming salamat. Welcome. Nay, may dala kaming isang kabang bigas. 25 kilos na bigas, Nay. Salamat. Paubos na pati yung ano namin. maraming salamat. Welcome po, Nay. At ayan si Jacqueline, mga kalingap. At napakasipag. Dami nang naano. So ngayon ay walang pasok, no? Opo. So kaya pag walang pasok, anong mga ano mo? Tinutulungan ko po si mama sa gawaing bahay. Tapos minsan po nangunguha po kami ng kahoy tsaka ng pang-ulam pag walang iulam po. Kagaya nito, pang ulam. Yan na yung ono nyo. Opo. Masustansya yan. Yan po mga kalingap. Sila ano si Jacqueline. Kamusta naman? Nakita ka na sa ano? Anong pakiramdam? Siyempre po masaya din po kasi Sikat. kasi po yung mga kaibigan ko po
kala nila, ano na ako, artista. Kasi nakikita nila po ko sa ano. Dapat sinabi mo, hindi naman ako artista. Mukhang artista lang. Ay, grabe naman. Ano. Yan. Kaya natuwa din kami mga Nay dito sa anak niya kasi pinatuloy niya kami dito sa sa inyong bahay. Sabi nga niya, kahit kubo-kubo yung bahay namin, kung may taong darating, tanggapin. Aanin mo yung laking bahay kung matapobre man, ganun. Opo. Yung sabi nga, yung bahay daw ng bungalow ang nakakatira. Bahay na ba to? Oo, bahay na ba to? Oo. Nay, anong masasabi mo sa anak mo? Sabi ko lang sa kanya, mag-aaral siyang mabuti kasi wala kami ibang papamana sa kanya. Ang pag-aaral niya, yun naaahon sa kanya at yun ang parang aano sa kinabukasan niya. Tulad ng ganyan, parang may inspiration na siya. O ganito, kapag may pinag-aralan ka na, makaahon ka, makakatulong ka din kung anong ginawa sa'yo na kuya mo. Siya ang magiging inspirasyon mo. Sa pagtulong po, Nay. Ang galing niyo naman, Nay. Oo. Ayaw, talagang gano'n naman tayo mga Pilipino. Yung iba, hindi binibigay ng halaga yung pagtutulong ng Ako isang maliit na bagay, malaking tulong yun sa amin. Hindi mo na naanuhin ng kung saan. Sa panahon ngayon, lalo na sa bigas, ang mamahal na. Kaya sabi ko sa kanya, mag-aral kang mabuti, nakita mo yung kalagayan natin. Kung ano magiging pamilya mo, iahon mo sila. Yan ang ko sa kanya, pangaral ko sa kanya. Yan. Ikaw naman, Jacqueline, anong masasabi mo sa mama mo? Gusto ko lang magpasalamat sa iyo, Ma, na kundi dahil po sa inyo ni Papa, di po ako makakapag-aral. Tapos, gusto ko lang po talaga magpasalamat kasi kahit yan po may matanda na kayo, gagawin niyo pa rin lahat para makapag-aral ako. Para, yun lang. Medyo na emotional po si Jacqueline. Okay lang yan. Ano pa? Ano pa masasabi mo? Wala na po kung masabi kasi lahat ng wala na po kung talagang maisukli sa kanila kundi pasalamat na po sa inyo, Ma. One word na mensahe mo para kay mama mo. Ma, sana po hanggang sa pagtapos ko, nandito pa kayo, aalalayan niyo pa po ako sa lahat ng gusto kong gawin, sa mga plano ko sa buhay. Nandiyan po po kayo para sa akin. Sana po hanggat nandyan pa kayo, mahalin niyo pa po ako tulad ng ginagawa niyo po araw-araw. Pinapakita niyo sa akin na nandito lang kayo kahit anong problema dumating sa akin. Salamat po. Oh, grabe. Nay, anong masasabi mo sa sinabi niya ng anak niya? Ganun kaming mga magulang. Ang may kasabihan nga, ang anak nakakapagtiis sa magulang. Pero ang magulang hindi nagkakatiis sa anak. Yun ang ko sa kanya. Hanggat kaya pa namin ang kanyang papa, so supportahan namin siya. Kahit paunti-unti. Nasaan po pala yung nagpasok ng trabaho dun sa Panganiban. Sa siya, siya ng construction. Siya, nagpasok karpintero. siya kasi ito nga, niya yung mga project niya. Gusto na nga umuwi, na niya ako sa inyo. Namimiss na daw. Oo. Kailangan kasi wala kang pambaon, wala ka anyang pambili ng mga project mo. Yan, ng tatay niya. Magsikap pa niya, matanda na kami ni mama mo. Kaya sabi niya, pagbutihin niya lang yung pag-aaral niya. Yun ay kakaunlad ng buhay niya. Mas maganda nakapag-aral din. At habang may pangarap, may pag-asa. May pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya mo kami, ni papa mo. Ako, grade 2 lang narating ko na pag-aralan ko. Hindi na namin paparanas sa kanila na magkakapatid ang naranasan ko. Kasi ako, sa kahirapan ng buhay noon,
grade 2 lang inabot ko, ayaw ko na mag-aral kasi gusto ko na din makatulong sa magulang ko. Kaya sabi ko sa kanya, hanggat kaya namin, mag-aral siyang mabuti. Kaya pala mahal na mahal kayo ni Jacqueline. Mahal na mahal. Yun ang ginagawa niya. Marami nga naano sa kanya, ang galing ng anak mo, hindi pag galing sa eskwela, dito lang sa bahay. Sabi ko, pwede man siya mag-gala-gala. Hindi, ganun lang ginagawa niya. Kitulong siya sa bahay. Kaya mga kapatid yung mga barkada niya, yung mga uy, ikaw niya, para kang Maria Clara niya. Sabi ko, Maria hindi Clara naman. si Kasi nakikita niya na lagi nandito sa bahay. Kaysa man nga daw maganggala, tutulong na lang ako niya sa magulang ko. O, sabi ko, hindi ko yan hinihigpitan, nasa kanya yan. Kasi ang barkada nandyan lang. Dalawang klase lang yung barkada, may tutulong sa'yo, may mapapahamak sa'yo. Yun lang. Pero kung yung barkada mo mapabuti, doon ka. Kung yung barkada mo nang gagabayan ka sa hindi maganda, ay wag na. Yun pala, grabe, nakakabilib ka pala, Jacqueline, no? Ba't pala ayaw mong diba, yung usually kabataan ngayon, siyempre gala-gala, magpipiknik. Ikaw, dito ka lang daw sa bahay niya. Opo, kaysa naman po nagang gala po ko, yung mga gawaing bahay di pa tapos. Kawawa naman po si mama. Kaya tutulungan ko na lang po siya hanggang matapos yung gawaing bahay. Pagtapos na, saan ka na? Dito lang din po. Dito na. Proud ka dito sa anak niya, Nay? Ay, oo. Proud na proud ako dyan sa anak ko kasi lahat ng mga anak ko siya nagtsatsagang mag-aral. Kasi sabi ko sa kanya, nakita mo sila kuya mo, hindi na nakaano na pag-aaral. Yung isa grade 8, yung isa first year. Nasana po pala yung mga kuya niya? Nasa Pangasinan namin, mga kanya-kanyang pamilya na. So, ibig sabihin, kayo na lang dito, Oo. mga Kami Tsaka yung ito si tatlo Totoy. Oo. Tsaka Kami ikaw yung na lang, anak no? ko. Buti, naman kayo dito, safe naman kayo. Kahit walang lalaki. Si Papa niya kasi nag-aano. Maano naman sila, Mabait naman niya. sa Mm. bahay. Sir, hindi na-stack na, kape na muna po kayo. Ay talaga, Nay, may Merienda na kape, po. Nay. Opo. Sige, Nay. Nagkatayo lang pati kayo, dapat may upuan May pati. upuan po dun sa loob. Pasok naman na po tayo para makapagpahinga po kayo. Sige, sige. Naka-relax. Naka-relax daw po. Sabi po ni Ang dami ang daming gatong ni Ikaw nagsibak nito, Jacqueline? Opo. Ang galing, dami. Ang dami. Ito po. Dapat yung naglilinis ng kasi may patungan man kami Ang ganda ng kardero. Ang ganda ng pagkalagay. Yan po ang kalina. Dito. Ay, salamat. Napasarap yung kwentuhan. Nakalimutan na natin na Nay. Oo. Mga kalingap yung bahay nila Jack. So ngayon, Nay, ano nang gagawin niyo, Nay? Ako nito habang nagbubunot siya ng nyug at panggata namin dito pang ulam. Siya, magbubunot ka na nyog. Opo. Tapos, Kakayurin niya Ako na na yun. rin po magkakayod. ikaw din ang kakayod. Sa ako na nag-ano nito. So ganito po pag ganitong oras, ganun ang ginagawa ninyo. Na, Sige, Nay, wag niyo akong alalahanin kung ano yung ginagawa niyo. Gawin lang ninyo. Nay, nagtutubo na yung haligi niya, Nay. Oo nga. Nagtutubo na, Nay. Pagkaiba na yung haligi natin, oh. Maliit niya. Tsaga lang at Sungkit, may panungkit bagay dyan. Sige na, wag na lang. Grabe. Nag-ano ako nito at pang ulam. Masarap yan, Nay. Ito ay ulam na namin kasi pag ganyan. Kaysa ka ng minsan talbos kamuti. Nga minsan ito. Tapos yung ubos ng kamuting kahoy. Yun ang inuulam namin. Yan po yung ginagawa nila, mga kalingap. Ganitong oras. Oras na po, alas 4 na, Nay. Sabi ko nga, maagap ka asikaso kaysa nung
Kailan pa nga may kasabihan nga sa amin noon, ang malayo pa na yung ulan, magpayong na. Yun po ang kasabihan. Yung kasabihan, malayo pa yung ulan, magpayong ka na. Di, ganito, maga pa, magluto ka na. Kaysa mahintay ka pa ng ano. Wala nang itak-itak. Sige, okay lang. Kayo, Ayos na po. sawa ka na sa buko? Lagi yan yung pagkain niyo minsan. Mga kalinga po. Buko po sila. Yan po ang merienda dito. Mga kalingap, buko. Ito po sa probinsya, kadalasan yung pamumuhay. Ang ganda ng lutuan nyo, oh. Oo. Kaya mga kalingap, buhay bundok din, tsaka masustansya yung mga ganyan ay hindi yung mga preservative na ang pinakakailangan lang talaga ninyo na bigas, tsaka mga kagaya ng kape, asukal, tapos gulay, masustansya na yan. Ano pa yung gulay kaysa yung mga ano-ano na yan? Oo, yung mga yung mga noodles. Oo. Pupo kayo dyan. Sige, salamat. Pasensya na, nakikigulo ako ngayon, ha. May dala kaming bigas na iligay na. Opo, maraming salamat po. 25 kilos pong bigas. Ayan, talagang matulungin na si Lalo po tulong-tulong para makaano. ganyan pala yan. Minsan pag marami kaming niyog na hahanap yun, ginagata ko siya ng marami, ginagawa ko siya mantika. Hindi na kami bibili ng mantika. Pag madami pong nyug, ginagawa niyong mantika. Sino pong katulong-tulong nyo? Sa Ito. Ito, madami yun ay. Daming nyug yun. Para maging mantika. Nakakagawa ko mga dalawang bote. Dalawa, tatlo, ganun. O di, tagal-tagal natin gagamitin. Pang gisa-gisa, pwede. Gisa bibili ka eh. Buti sasabi ko sa kanya, buti kung laging meron. Kung wala, edi malaking katipiran na yun. Buti, mabait naman yung inaahan namin ng nyug. Nagpapaalaman kami. Sige na, ano. Hinahanapan niyo po. Kasi Sa baba lang po kayo. Oo. Ano. Nagpapaalam kami na kikita kami ng panggat. Buti naman, ano na yun. Masarap yan, Nay. Nay, anong hahalo mo dyan, Nay? Wala, bawang lang. Saka ano, betsin. Bawang, bitchin. Sana kung may ano, yung tinapa. Saka yung inihaw na isda. O kaya yung ano, yung alimasag na maliit. Nahalo namin ito. Diyan yung kapitbahay namin minsan nakakakuha no, na binibigyan ko. Dito na may nabibilihan ng ganun. Wala. Ano na lang na yung halimbawa, may... Bakit na ayaw mong haluan ng mga sardinas, gano'n? Halo kami itong sardinas pag ano, yung pambili. Kailangan minsan sabi ko wag na bitat. Para makatipid. Oo. Sige na, magbibigay akong pang groceries. Hanay. Maraming salamat. Maraming
malaking tulong na po yung bigas. Mm. Salamat po. Para meron kayong ano. Gatas na, may gatas kayo dyan. Wala po. Mm. Pang groceries nyo. Salamat. Kakabili na kami ng ano nito. Kape, saka ano, tinapay. Salamat, maraming salamat. Mm. Maraming salamat po ulit. Tapos, yung nakaraan po, tinulungan niyo po rin kami. Tapos, ngayon, kala ko po di na po kayo babalik. Kaya po, Kaya, Hindi nagsasama kaya po, magtulog. nagulat po ako ngayon na bigla po kayong dumating. yan po mga kalingap at ano sila, busy sa pagka ano. Tapos ano pa yan, magata pa, no? May pambili ng ano, pang lahok ito. Taga lang dapat, hindi yung aasa sa bili. Mm. Tanong. Kahit papaano, may makukuha, may maaani. Kung isa ka sa bili, dito ganun, walang mangyari. Yung lagi namin kay Jacqueline, magtyaga. Sabi ko nga sa kanya, minsan may tira siyang baon, binibigay sa akin. Sabi ko sa kanya, itira mo na yan para yan sa pag-aaral mo. Nangungutang na lang ko para sa amin. Yung baon mo, huwag mo kalawin yan. Sa panahon ngayon, mahirap magparalakan, buti kung hindi siya babae. Sabi ko sa kanya. Gusto ko lang ano. Matipid pati siya, pag magkano binibigay ko sa kanya, papiso-piso, natira siya. Hanggat sa naiipon niya yung... Ay, ang galing, nakakaipon siya. Pag masabi ko, wala akong berabe, wala kayo ng baon, meron ako kanya na yan. Ang ganun ginagawa niya. Ay, grabe, talagang totoo yan, ano? Opo. Kasi po, pag merong pera, syempre titira. Pag wala na, may makukuha po. Mm. Kaya po nag-iipon ako. Para Sa- pag kailangan. Saan galing yung iniipon mo? Sa mga tira ko po sa baon. Magkano naman yung halimbawa sa isang araw, magkano yung ano mo? Minsan po 10, tapos 5. Mm. Hinuhulog ko po sa ginagawa kong alkansyahan. Magkano ba ang baon mo sa ano? Minsan po pag 60 o kaya 70. Pag may pera po talaga si mama. Paano pag wala? Siyempre po yung pamasahe lang, tapos 50 po binibigay. Tapos yung 10, binibili ko po ng ulam ko. Tapos nagsasaing na lang po ako dito. Grabe. Malayo po kasi ito mga kalingap sa school, kaya kailangan talaga ano. Ibang mga anak, hindi nabaon ng special na ano yan, kahit tinapa, nabaon yan. Nabaon ka din ng ulam. Opo. Mas gusto ko kasi po yung simple kaysa sa bongga. Ano ba yung mga ano ba yung mga bongga na ano? Parang paulam-ulam daw ng mga kaeskwela niya. Fried chicken. Fried chicken. Sabi ko, iniisip ko na lang po, mas masarap to kaysa dyan sa kinakain nyo. Oo, minsan. Siyempre, yung iba parang ano, no? May ganun ba? May parang B-Max. Nagpapainditan ng ulam. Pabunggahan po. Oo. At least nakakakain po. Yun yung importante. Healthy pa ang kinakain, di ba? Oo, may nilalaman sa tiyan, kaysa mawala. Yan po mga kalingap at talagang yung isa nagkakarpentero. Yung totoy. Yung bunso niyo na ito, Nay. Oo. Ang galing naman. Tapos ang next na gagawin mo dyan ay magsisiga ka. Okay. Grabe mga kalingap. Makikikain na din ako, Nay. Walang problema. Walang problema. Titignan ko ang luto niya, Masarap ito magluto, Nay. Pagkain sa lahat. Oo, talagang ito pa na yung kikikain din. Paano yan? Baka kulangin kayo.
Hindi na, nagbibiro Sipag lang talaga. po. Ayan po mga kalingap. At Jacqueline, paano yan? Ano na din kami ha? Paalam na din kami. Hindi na po kayo makikain. Joke lang yun. Joke lang yun. Salamat po ulit sa tulong niyo po sa amin. Malaking tulong na rin po yun sa amin. Kukunti na lang kasi po yung ano namin. Sakto, dumating po kayo. Oo, Kaya pray maraming lang. salamat. Pray ka lang lagi. Blessing Opo. talaga, bigla na lang dumarating. Ano Nay? Ano na din No, kami. salamat, maraming salamat. God bless Ingat po kayo sa lagi. inyo. Salamat po ulit. Ingat po kayo sa ano. Okay. Ingat din kayo dito. Yan. Ay mga kalingap. At salamat po sa panonood ng ating vlog mga kalingap. Yan mga kalingap, huwag natin kalimutang mag-subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. At syempre sa ama ng Kalingap, Bal Santos Matubang, Ate Edna, kay Kalingap Rob, at kay Ma'am Wena din mga kalingap. Kasama ko po siya ngayon sa paglingap. Yan po. At walang pasok siya ngayon. At salamat po mga kalingap ulit. God bless po sa lahat. Bye bye po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi